Manila Broadcasting Company. Las 6:02 sa Action Radio Philippines Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo ang schedule. Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalaga sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes Pebrero 23, tuig 2021. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensive. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Negros Occidental target nga mabakunahan ang 70% sang populasyon. Otoridad ginapaakto sa kaso sang pagpamatay sa Bacolod. Sa balita national, travel pass ug health certificate plano kakason para sa mga travelers. WHO ginatunan pang efficacy rate sang Sinovac vaccine. Kag sa ating balita international, Pfizer target nga mag-deliver sang 13 million doses ng bakuna sa US. Sa sports balita, anom ka Negrense magakompete sa PSL Beach Volleyball Cup. Kag sa ating balita entertainment, Aljor Abranica kag Kylie Padilla nagbulagay na. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Nasa aksyon! Lasay sa Jess Action Radio Philippines Standard Time ang kagaron sa detalinasang mga balita lokal. Wala gintugutan ni Mayor Renato Agustilo ang pangabay sang San Carlos Bioenergy Incorporated nga ibalik ang operasyon sang bioethanol planta. Suno kay Agustilo sang siyang personal nga mag-inspeksyon sa planta wala siya makombenser sa ginhimo nga pag-akto sang SCBI sa problema ang sa water discoloration kag malain nga baho nga gintugas sang waste water storage. Pebrero 19, 2021, ginmando ni Agustilo ang temporaryong nga pagpauntat sa operasyon sang planta bangod sa madamo nga environmental violations sa ining nagapekto man sa baybayon sang sitio Maluloyon, Barangay Punao, kag ginakablakan nga maglaptap ang halit sini sa mga malapit nga baybayon ilabi na sa isla sang Sipaway nga isa sa mga tourist destination sang syudad. Nagpaandam man ang alkalde nga kung hindi masolusyonan ang issue sa labing madaling nga panahon, posible nga magrekomendar ang syudad sa Environmental Management Bureau sa Department of Environment and Natural Resources nga mag-issue sang cease and desist order. Nag-umpisang operasyon sa mga planta sang 2008. Nagasalig si Governor Eugenio Lacson nga malabot sa gobyerno probinsyal ang target nga pagbakuna sa 70% nga populasyon sa Negros Occidental. Suno kay Lacson nga base sa ginpalabot sa iya nga impormasyon, amat-amat na nga rekombenser ang mga negrense nga magpabakuna kontra COVID-19. Dugang pa sa gobernador, iya man ginalauman nga matuman ang plano sa gobyerno nasyonal nga mabakunahan ang 70% sang populasyon. Sa masunod nga bulan, iganunsyo sang AstraZeneca
AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated ang schedule sa pag-deliver sa 100,000 ka doses nga ginbakal sa gobyerno probinsyal para sa 50,000 ka mga persona. Kung ini ang mag-aabot, una nga bakunahan ang mga medical frontliners sa probinsya samtang ang gobyerno nasyonal amo naman ang magapadala sa dugang nga bakuna para sa nabilin nga mga negrense. I don't have the latest figure, but sa national, it seems that ari na to sa 70% of the frontliners are willing to be vaccinated. So I suppose that's the same all throughout the country. No? As we talk more and more about the vaccine, it will help. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Lasay sa 3 Action Radio Philippines Standard Time, antes ang dugang ng mga balita lokal. I-check nato ng patrol, meron sang flash report sa Action John Diaz bypass operation. Action John, mayong gabi, please go ahead. Action Dave, dari sa sulod sa patso sa may barangay Handumanan, dari natakpan ining isa ka 19 anyos ka lalaki nga nagabarigya sa illegal nga droga. Asa dari gid malapit sa mga pansyon, dari sila nagbinaklanay sa illegal nga droga sa nigdamang nga gabi. Arestado ni isang lalaki, may mga located sa success rate sa gida suspension subungan na recover gid siya posisyon ka control. Kaya ang report ining lalaki Action Dale nga ginkilala kay certain itsakaring iyang real name gid. Amo ni siya diri ang nagaduludul-duhol makuno sa likod bala sa BGMP. Kaya ining lugar, actually ang pader sang patso kag ang pader sang BGMP nagatapikanay lang, no? Ining kay certain Costan ang apelyido niya. First name i-check naton karon. Kay hindi klaro diri sa atong lista. Basta certain Denmark Costan, no? 19 anyos ang Burok 6 Phase 6B. Barangay Handumanan sa Radsang Bacolod sa ninadakpan niya sa bypass operation sa police station number 10 sa nagida mga gabi. So gina-check natin diri kung bala kay kung natanong kay ina sa nagaginuwa ako nagali ining mga preso sa BGMP. Pero sa dahil siya nga kilala, kaginasing tawag pa ganyan nga ngalan, Action Dale. So check natin diri kung may mga konektado ni sa wala sa mga pasulod man kung nagabuligya sa liga nga droga kung ano yung aktibidad niya kaya ng rason kung diri siya sulod sang patso mismo, no, sa public cemetery sang barangay Handumanan nagatransaksyon kung negosyo sang illegal nga droga. Ang dugang pag-itsiring nga detalye mabatihan diri sa Gyapon sa pinakamanyo sa program sa Action Radio Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Action Radio Philippines Standard Time, madaming nga salamat sa flash report sang patrol with Action John Diaz. Dugang update sining bypass operation sa may patio sa barangay Handumanan. Mabatian sa pagpangalaga sa action firing line. Samtang sa dugang pang balita lokal, ginpahayag ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga may 4 ni ka-option sa para siya nga karera sa patagasang politika. Si Gamboa ang salamang sa mga konsehal sa Bacolod nga magatapos ang termino sa tuig 2022. Suno kay Gamboa lakip sa iyang option sa muang pagpapili sa mas mataas nga posisyon. Kang isang vice mayor, mayor o kung congressman o kung may option mining nga magpahuway sa politika. Dugang pa ni Gamboa bangod siya ang nagaisahan nga opposition sa konseho, magapadayon ini sa pagtrabaho. Sa karon sa konsehal, plano sini nga magtukod sang credible nga team nga makaengkwentro sa Grupo Progreso. Kung maga-file si City Councilor Wilson Gamboa Jr. sa resolusyon nga nagapangabay sa Bacolod City Police Office nga maghimo sang aksyon sa wala masulbar kag sunod-sunod nga insidente sang pagpangluthang sa syudad. Subong nga bulan sa Pebrero, anom ka mga persona napatay sa separado nga mga shooting incident. Kag sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Gamboa, hindi na ini isolated ang mga kaso kag ini ang makaalarma kasunod nga may mga ginatiro na sa sulod sang balay kaangay sa natabo sa Barangay 2 kag Barangay Kabug. Suno kay Gamboa, sadto nakapasar na ini sang resolusyon nga nagapangabay sa BCPO sang investigasyon sa mga pagpamatay sa mga high profile individual. Apang nagapahayag nga wala sila nahatagan sang update sang kapulisan. Gina-question ni Gamboa nga kung hindi masulbar sang kapulisan ang mga kaso sa pagluthang sa mga kilala nga individual, ano pagidayhan ang mga ordinaryo nga tawo. Kalabanan nila nga dingambati yang hole ulalid. In fact, gani na plano ako magpasarbo sa nag-resolution regarding the state of killings bala unresolved killings. Grabe, naging subong gani nga state tungod na binasulod na bigyan nila sa balay.
Sa pagpahayag ni Councilor Wilson Gamboa. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon na hindi gid magalipat nga mag-inom sang DTX 500 nagabulig panubos ang blood sugar. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan Responsable at pagbalita Pagdali na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Dasay sa 25 Action Radio Philippines Standard Time nagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Hindi pa makakomento ang tiglawasang World Health Organization sa Pilipinas angon sa efficacy sang COVID-19 vaccine na gin-develop sang Chinese firm Sinovac bangod nagapadayon pa ang evaluation. Suno kay WHO Philippine Representative Dr. Rabindra Abiasinghe, wala pa sila sang hibalo sa mga impormasyon nga ginpalambot sa mga manufacturers sa ilang regulations team para sa evaluation sang bakuna. Dugang pasining nga base sa ilang pag-insyende, mayara na sang mga impormasyon nga ginpalambot sa FDA Philippines nga ang bakunang para gid lamang sa nagedad 18-59 anyos. Una na ang ginpahayag sa Malacanang nga ang mga health workers sa mga senior citizens ang hindi pagbakunahan sang Sinovac bangod sa manubong efficacy rates sa amo nga sektor. Plano sang gobyerno nga kakasuna ang Travel Authority kag medical certificate bilang requirement agud nga ma-harmonize ang travel protocol sa bugos nga pungsod. Suno kay DILG Undersecretary Pimaco Densing III. Ang plano amo nga kakasuna ang nasambit nga mga requirements bangod nagakaapektuhan ng obligasyon sang otoridad. Ginihemplo ni Densing ang ginahimo sang kapulisan nga yara nagatinhar sa presinto para mag-issue sang Travel Authority sa baylo nga hatagan atensyon ang peace and order sa ilad na sakupan. Dugang pa ni Densing, kung irrelevant man ang City Health Certificate bangod kun ang isa ka tawo magkuha sini kag pagaligad pa sang 3 ka adlaw magbiyahe, hindi magarantiya nga wala ini malatnan sang COVID-19. Apang ginklaro ni Densing nga ini nga mga bagay ang natalana pa nga talagkayon sa tuyo nga ma-harmonize ang tanan nga travel policies sa kada local government units agud mapatibong ang turismo.
Sa dugang pa nga balita nasyonal, nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa iyang gabinete nga padasigon ang pagpanagtag sang duta para sa mga rebel returnees. Sa virtual press briefing, ginpahagi ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang gobyerno natalana nga magpanagtag sang masobra 6,000 hektarya sang duta sa mga anay rebelde. Tinalikdan nga si Manas ang ginataga na sang presidente sang amnestiya mga anay rebelde nga nakahimo sang krimen nga may penalidad si dalom sang revised penal code ag special penal laws. Lakip sa mga krimen nga covered sang amnestiya amo ang rebellion o kun insurrection, disloyalty to public officers or employees, sedition, illegal assembly, illegal association, direct kag indirect assaults kag iban pa. Ginadusos ang League of Provinces of the Philippines sukun LPP ang face-to-face classes sa kolehiyo kag universidad sa piyak sang COVID-19 pandemic kag naatrasar nga rollout sang COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Suno kay LPP President kag Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., ginaupdan siniyang palayag nga delikado ini sa mga kabataan bangod mabudlay nga makontrol apag pwede sa higher education bangod may mga edad naman ang mga estudyante. Lasay sa 28 Action Radio Philippines Standard Time, dugang ang mga balita pagkatapos gid lamang sining. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka. Kag sa aton balita international, target sang Pfizer nga makadeliver sang 13 million doses sa ilang COVID-19 vaccine sa kada semana sa Estados Unidos sa tunga sa bulan sang Marso. Masobra sa doble sa ilang shipment sa karon sa bulan sang Pebrero. Suno kay Pfizer Chief Business Officer John Young, nagrabot sa 120 milyones ka doses ang target nga ma-deliver kay nagaprepare man ang kompanya nga makadulong sang 300 million shots sa katapusan sa Hulyo. Sabi ang kabahin, nagapati naman ng Johnson & Johnson nga makadeliver ini sa 20 million doses ng ila single-dose shot sa US sa katapusan sa Marso matapos pagkabato na ang US regulatory authorization. Sa balita, sa aksyon! Sa sports balita, magapasako pang anong ka mga nagran sa beach volleyball sa Beach Volleyball Challenge Cup sa Philippine Superliga sa Subic Bay Metropolitan Authority o kon SBMA. Walo tanan ka mga teams ang mag-compete ang ininga kompetisyon. Ang aprobado sa National ITF pagiman sa Resolution number 79 nga magpatigayon sang Beach Volleyball Tournament pagi sa bubble setup sa Subic. Sa Facebook post ni board member kag sila Councilor Ryan Gamboa, lakip sa mga players gikan sa Negros Occidental ang Abansa Negrense team nga sanday Jane magdatos ang Pontevedra kagalek sa Polidario sa Bacolod City. Ang Abansa Negrense team to naman ang ginabugusan na Jennifer Cosas sang Silay City kag Jolly May Villanueva sang Talisay City. Magahampang man sanday Kayla Gallego sang Pulupandan kag Jenny Mar Senares sang Talisay City. Nakabayan sang team sang F2 Logistics. Ang kompetisyon ang mag-umpisa sa Pebrero 26 sa Tubtob 28.
Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, madamo sa karon na nagapamangkot kun bala nagbulagay na ang celebrity couple nga si Aljur Abranica kag Kylie Padilla. Ini matapos nakitan sa netizens nga ginpanas na ni Kylie ang mga litrato nila ni Aljur sa iya Instagram account. Magluwas pa diri na intiligaman sa social media followers ni Kylie sa sunod-sunod niya nga cryptic post nga ginapatihan may labot sa pag-upod nila ni Aljur. Madamo naman ang nagkanotisya sa ginpost ni Kylie nga nakasuksok ini sa nga red dress kag nakapasaka ang duha ka kamot samtang nagatangla sa langit. Ang caption lamang sa ni amo ang tinaga nga free. Samtang may mga taga-suporta naman ang duha nga nagpahayag nga nagalaw mga ini nga magaayuhay pa ang duha dala ang pagpangamuyo nga hindi matuod nga nagbulagay na ang duha. Sanday Kylie kag Aljur ang ginkasal sa tung Desyembre 2018. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 37 Action Radio Philippines Standard Time, hinyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 23, tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,